kamusang, ayan, good morning po sa inyong lahat. So ngayon mga kamusang ay nakita niyo mga kamusang, madilim pa, tsaka nandito kami sa daanan ngayon. So mga kamusang ay nandito po kami ngayon sa Coastal. Kami dalawa ng partner ko na si Benji. So nahingal ako mga kamusang kasi sobrang ang lakas ko talaga maglakad. Malakas ang lakas, mabilis maglakad kami dalawa kasi nagmadali kami mga kamusang, no, kasi ay kailangan namin talaga makapunta kami, makaabot kami sa Piscars, mga isda. So ayan, kailangan talaga mabilisan ang paglalakad para makaabot pa kami doon sa Piscaran mga kamusang, kasi bibili po kami doon ng isda. Kasi kapag doon talaga sa Piscaran mga kamusang is murang-mura lang, di ba, Be? Oo. So kami lang dalawa ng partner ko na si Benji. Kasi ay wala siyang trabaho ngayon mga kamusang, Sunday, no? Kasi rest day niya. Every Sunday mga kamusang ay walang pasok ang partner ko na si Benji, rest day niya. So nandito kami ngayon, naglalakad kami dito sa Coastal. So ipakita ko sa inyo mga kamusang yung view. So ayun mga kamusang, oh, yung dagat talaga, oh. Ayan. So malapit ng lumalabas ang araw. Malabas ang araw talaga. So ayan. So si Benji B, good morning. Good morning, buntag ba? Doon pa mga kamusang yung Piscaran mga kamusang is malayo pa talaga. So ito na yung Coastal mga kamusang. So ayun mga kamusang, malapit na po tayo, no, sa Piscaran mga kamusang. Sana na maaga na talaga. Malapit na po kami. Sabay exercise na rin yung paglalakad namin. Sa mga kamusang, merong isda na sobrang napakalaki. Para so ayun mga kamusang, si Benji na lang ang pumasok doon sa loob mga kamusang. Ayan, kasi sobrang napakaraming tao sa loob. Ayan. So ito po yung Piscaran dito mga kamusang. So ay madilim. Yan po ang Piscaran dito. So dito na ako naghintay sa labas. Si Benji na lang pumasok doon. Kasi may kakilala kasi siya doon. May kakilala kasi siya doon sa loob. So dito na ako naghihintay sa labas. Aabangan ko na lang siya dito. So ayun mga kamusang, si Benji nandoon na, oh. Hindi nyo lang makikita mga kamusang, nandoon na siya sa loob. Kasi sobrang madilim. At saka ang layo pa. So ayun mga kamusang, palapit na si Benji.
Ayan, nandyan na, lumabas na. So, ayan na mga kamusang, parating na siya dito. So, ayan, may bit-bit na siya tang isda mga kamusang. Ha? Ano mo no? Oo. Oh, ba't mas siya na? Mas unsa raman daw, pariha raman daw sa tuwa. Yung palit nun. Hello mga kamusang. So, hey mga kamusang ay ayan yung isda. Oh, ayan yung isda mga kamusang. Si Benji bumalik doon sa loob. Siya dito na ako naghintay sa kanya mga kamusang. So, ayan yung dagat mga kamusang. Oh. Napakalinaw talaga mga kamusang. At saka napakalamig. Then, bumalik doon si Benji mga kamusang doon sa loob sa may piskaran. Kasi ano mga kamusang nang hindi kasi niya nakita yung kakilala niya doon. Iba yung nag-entertain sa kanya. Iba yung nagbigay ng isda. Kaya hindi po siya nakapag ano ba, kumbaga is kunti lang yung ibinigay. So, nakita niya yung mga kamusang yung kakilala niya is babalik siya doon. Kasi iba kasi kapag kilala mga kamusang, no. So, nandito tayo ngayon sa umagang ito. Napaka-fresh talaga dito sa aming lugar. Ito yung coastal namin. So, yung mga kamusang ay sumisikat na talaga yung liwanag mga kamusang, oh. Ayan, nakita nyo talaga yung napakaganda at napaka-linaw yung tubig dagat dito sa coastal mga kamusang. And then, yung partner ko na si Benji. So, ayan mga kamusang, may bit-bit ulit. So, ayan. So, ayan siya mga kamusang, oh. Ano na siya, papunta na siya dito mga kamusang. May bit-bit na siyang isda. Ewan ko kaya pabuti natin makamusang. Hintayin natin siya dito. Hintayin natin siya makamusang. So ayan, paparating na si Benji. Nya, nakita mo? Pau, nga po. Ika, nakita mo. Nagkatod si Darren. So ayan. Gihapon mga kamusang noon. Ganun pa rin. So wala yung kakilala niya. Pabalik-balik pa siya doon. So ayan. So ayan ako magdala ito. Ayan, dito kami dalawa ng partner ko na si Benji. Kunti lang talaga yung nag-ano dito mga kamusang. Parang nandoon pa lang nagja-jogging. Sabi. So ayan, may isda na po kami. Ayan. Kasi sa sa mga kamusang, kapag dito sa may fish car talaga is makamura-mura ka sa bilihin ng isda. Nabili lang po ito namin mga kamusang sa halagang 150 pesos po. Tsaka yung kapitbahay din namin, nagpaano din siya mga kamusang. So mas bongga dito kasi may liwanag. Nagpaano din siya sa amin, nagpabili ng isda. So ayun mga kamusang, sa wakas nakakarating na kami. And then nandito si Loy Bortoloy, bumili siya ng pandesal. Hi po mga kamusang! Then si Nanay, ayan, kasi nagsimbang gabi sila. Pila nga day? 150. Hala! Bili. Hala day ka nang dito ba ka nang nagpapi man may labibot. Lagi man dool. Ito may nagbaba. Kaya hagas-hagas na baka na 5. Ito dito tayo. Hindi ko na ito ilang t-shirt. Ilan ni? Ate Joy, nagpadala man po siya.
Nakuha na dito kabi na lang ikuha na ang So yun mga kamusang, bigay ko na ito kay Ate Joy. So mga kamusang, una-una po sa lahat siya. Dito po ako mga kamusang ba na piso wifi. Para makapag-upload ng video. So ayan po si Madam Joy. Arate oh. Thank you. Oh, dito po ako. Uban ko. Kami doon binje. So mo ano dito ako mga kamusang ng piso wifi para makapag-upload ako ng vlog ko. Pag may pera makamusang. Kuan mo ron tika mahal daw ang isda ron. Umaho pa dyan niya nakitaan si kuan kato yang kaila ba. So upaw mo daw ang ningatag. Ay, sipo diha. Mayroon. Siguro trabaho. Gani. Baktas na mo? Nagbaktas rami. Ay, hilos ang tiyan. Kaluyan po sa Ginoo naka-exercise po ng taon. Sidra sa kuoy. So ayan, pauwi na tayo. So thank you so much po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa akin. Aling Doray Vlog. At sa bago po dyan, huwag kalimutan mag-subscribe. So ito yung dinadaan at mga kamusang putik. Kasi dito mga kamusang is ulan init talaga yung dito sa amin. Ulan init. Then sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, don't forget to subscribe at pakihit na rin yung notification bell para lagi ko ma-update sa aking mga bagong video. Then maraming salamat po sa inyong lahat. Then advance Merry Christmas ulit. Then ayan, sana hindi nyo ma-skip yung ads. At saka maraming salamat sa hindi po nag-skip ng aming ads. Yung baby namin, si Hachi. Hello! Mag-hello ka, bebe. Hello! Sa mga kamusang, maraming salamat po. Ingat po tayong lahat and God bless. I love you all. Bye!